Unang araw ng bakasyon. Inip na inip ang binatang si Felipe habang nakatingin sa kanyang lumang computer na ilang taon na niyang ginagamit. Wala man lang kasi siyang makausap sa text. Nagsasawa na rin siya sa mga laro na naka-install na rito sa computer. Pagkaramdam niya, dextrose na lang ang kulang dahil halos aabutin siya ng isang araw kakahiga rito sa kanyang kwarto. Wala rin kasi ang kanyang mga magulang. Nag-out of town ang mga ito. Gawa ng kanilang negosyo na nakahakot ng maraming kliyente sa ibang bansa. Nakakabuisit naman oh. Bagot na ako. Reklamo ni Felipe habang paulit-ulit niyang tinatapon sa ere ang kanyang lumang cellphone. Tumayo na lamang siya at bumuntong hininga bago lumabas ng kanyang silid upang kumain. Pagkarating niya sa kusina, mas lalo siyang nainis ng madat ng walang pagkain. Nagpahinga rin kasi ang dalawang kasambahay nila. Kaya siya lang talagang mag-isa ang natira sa kanilang bahay. Makalabas na nga lang. Sambit niya at kinuha ang kanyang pitaka bago lumabas ng bahay. Napagpasyahan niya sa labas na lamang siyang kumain. Habang naghahanap ng matinong karinderya, nakasalubong ni Felipe ang kanyang kaibigan na si Joshua. Katulad niya, naghahanap rin ito ng makakainan. Kaya napagdesisyonan na lamang nila na sabay na silang maghanap na dalawa. Pare, unang araw ng bakasyon, nakakabagot no? Tanong ni Joshua habang hinihigop ang sabaw ng mainit na batchoy. Nakahanap na kasi sila ng makakainan. Ito ang batchoya ni Aling Nena. Sinabi mo pa, kaya nga ako lumabas eh. Ako lang mag-isa ron sa bahay. Wala akong magawa. Mabuti pa sila, maliligo sa dagat. Saad ni Felipe habang nakatingin sa isang pamilya na naghahakot ng gamit pampaligo. Kaya nga eh. Yung iba nga rin nating kaklase magbabakasyon daw sila sa probinsya nila. Buntong hininga ni Joshua. Bigla namang lumiwanag ang mukha ni Felipe. Parang may naisip siyang ideya na nakapagpabuhay ng kanyang sistema. Kinuha niya ang kanyang lumang telepono at idinayal ang numero ng kanyang mga magulang. Kahit nasa ibang bansa ang mga ito, may access pa rin sila sa numero ng Pilipinas. Pagkatapos ng 2 ring, kaagad namang sumagot sa kabilang linya ang mga magulang niya. Ma, pa, indiwanan niyo ba yung van sa garahe? Tanong ni Felipe. Oo, bakit anak? Tanong ng ginang. Gusto ko po sanang bumisita sa Kulasi, Nay. Magkakipesta doon sa mga kamag-anak natin. Medyo na-miss ko na rin ang buhay probinsya eh. Mahabang sagot ng binata. O sige, sa kwarto namin ng papa mo. May lumang libro roon sa drawer. Kunin mo na lang. At bilhan mo ng pasalubong ang mga pinsan at lolo't lola mo. Pakisabi, sa susunod na lang kami pupunta riyan. Wika nito sa kabilang linya. Tuwang-tuwa naman si Felipe at nagpasalamat pa bago pinatay ang tawag. Ibinalita niya iyon kay Joshua. Maski ang kasamang binata ay na-excite rin sa narinig. Kaya naman pagkatapos nilang kumain, tinawagan na rin ni Felipe ang 3 pa nilang kaibigan na sina Kayla, Venice at Isaac. Sigurado kasing sasama ang mga ito, lalo na't magro-road trip lang sila papunta sa Kulasi, Antique. Pagka-uwi, kaagad na naghanda si Felipe at kinuha ang nasa 10,000 sa drawer ng kanyang mga magulang. Nang matapos na, kaagad siyang tumungo sa garahe at sinundo isa-isa ang kanyang mga kaibigan.
Wow, ang saya nito, sigaw ni Venus. Ano? Sino ang sasagot ng alak at snacks habang nagro-road trip tayo? Sigaw naman ni Isaac. Doon inilabas ni Felipe ang 5,000. Lahat ng kanyang kaibigan ay napatingin sa kanya nang may pagkamangha. Kasabay nun, ang pagsigaw at pagtili nila dahil tiyak marami-rami silang makakain at magagastos habang tinatahak ang daan papuntang probinsya. Nitong mga panahon kasi, ang 5,000 ay marami nang mabibili. Hindi sinunod ni Felipe ang ibinili ng kanyang mga magulang tungkol sa paggamit ng pera. Bagkus, binili lamang niya ito ng kanilang makakain at maiinom habang nagro-road trip patungo sa Colase. Hindi rin naman kasi malalaman ng kanyang mga magulang kung saan talaga napunta ang perang ibinigay sa kanya. Pambili sana ng pasalubong sa kanilang kamag-anak iyon. O guys, dyan lang muna kayo. Bibili lang kami ng makakain at maiinom sa tindahan. Pagpapaalam ni Felipe. Sumama naman si Joshua at Isaac, kaya ang 2 dalaga na lamang ang naiwan sa sasakyan. Habang nag-aantay sa 3, isang matandang nagbebenta ng sampagita ang biglang sumulpot sa bintana ng van. Napasigaw naman sa gulat si Venus. Samantalang si Kayla ay mabait na ibinaba ang bintana upang makausap ang matanda at tanungin kung ano ang kailangan nito sa kanila. Nay, magandang tanghali po. Ano pong atin? Tanong ni Kayla habang nakangiti. Iha, bilhin mo na to. Pamproteksyon din. Nakangiting sagot ng matanda at inilabas ang isang kwintas na may hugis bato at may nakaukit na cross sa gitna nito. Saglit na sinuri ni Kayla ang kwintas. Naku nay, baka mahal to ha? Paberong wika ni Kayla. Hindi naman gaano ining. 30 lang iyan. Sagot naman ng matanda. Bakit o 30? Sobrang mura naman o. Nagbibiro lang po ba kayo, Nay? Natatawang saad ni Kayla. Hindi ko kasi binibenta to para magkaroon ng kita. At ikaw lang ang pinagbentahan ko nito. At itong sampagita ay hindi ko inalok sa'yo, di ba? Ang ibig sabihin nito, binibenta ko sa'yo to para bigyan ka ng proteksyon. May nararamdaman kasi akong panganib na darating sa iyo o sa inyo. Makahulog ang litanya ng matanda. Saglit na tumahimik si Kayla. Pagkaramdam niya may katotohanan ang sinasabi nito. Kayla, ano ba? Wala kang balag isarado yung bintana. Ang init-init eh. Bilisan mo naman. Maarteng sigaw ni Venus. Doon lamang bumalik sa realidad si Kayla. Dali-dali niyang inalabas ang 50 pesos sa kanyang pitaka at ibinigay sa matanda bago niya kinuha ang kwintas na inalok nito. Pagkayari, isinarado naman niya kaagad ang bintana. Pagkaramdam niya kasi may kung anong takot ang gumapang sa kanyang buong pagkatao. Matapos niyang marinig ang mga tinagang iyon. Maya-maya pa, dumating na rin ng 3 kalalakihan. Dala-dala ang sandamagmak na pagkain at inumin. Doon na rin sila nagsimula sa pagbibiyahe patungong Colase. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe, hindi mawawala sa magkakaibigan ng tugtog, sigawan, inuman at tilian. Maski nga si Felipe na nagdadrive ay nagawa pang makisaya. Wala rin naman kasing ibang sasakyan na dumadaan sa highway na kanilang dinadaanan. Kaya kampante ang binata sa kanyang pagmamaneho. Samantalang si Kayla naman, kahit nakikisabay sa mga kaibigan, hindi pa rin nawawala sa kanyang isipan ang sinabi ng matanda. Napahawak na lamang siya sa kwintas na binili niya kanina. Pagkaramdam niya talaga
may katotohanan ang lahat ng iyon. Uy Kayla, ano yan? Tanong ni Isaac na siyang nakahuli kay Kayla. Na tila wala ito sa sarili. Umiling-iling lamang ang dalaga. Bumalik sa maayos na pag-upo si Kayla at sinandal ang kanyang ulo sa nakasaradong bintana ng sasakyan. Hayaan niyo na siya, baka nahihilo lang. Ingay kasi natin. Natatawang sabi ni Joshua. Sa buong biyahe nila, hindi umiimik si Kayla. Nakikisabay siya ngunit hindi siya katulad ng apat na sobrang ingay. Ayaw niya rin kasing basagin ang trip na mga ito. Kaya kahit gusto niya lang sanang matulog, hindi niya magawa. Makalipas ang halos buong araw na pagro-road trip nila, nakarating na rin sila sa wakas sa probinsya ng Antique mula sa Iloilo. Magdidilim na nang makarating sila. Hindi naman iyon naging hadlang sa kamag-anak ni Felipe upang hindi sila tanggapin. Maayos na bumaba ang magkakaibigan sa sasakyan. Ang natira nilang pagkain ay inayos nila upang ibigay sa mga batang pinsan ni Felipe. Hindi rin kasi halata na tira-tira lamang nila ito. Sinubukan silang pigilan ni Kayla, ngunit naging matigas ang apat. Ayon sa kanila, kaysa masayang, mas mabuting ipamigay na lang daw nila ito. Magandang gabi ho, Lolo, Lola, Tiyo, Tiya. Pagbati ni Felipe sa kanyang kamag-anak bago nagmano. Ganon din ang ginawa ng apat. Magandang gabi rin sa inyo. Mabuti apo na isipan mong bumisita rito. Biglaan naman yata. Saktong-sakto. Piyesta rito sa susunod na araw. Wika ng kanyang lola. Ngumiti naman ng pilit si Felipe. Napansin niya kasing kakaiba ang tingin ng kanyang tiya at tiyo sa kanila. Parang tingin na hindi sila tanggap at pinapaalis na sila. Ngunit hindi na lamang ito pinansin ng binata. Bagkus ay kaagad silang pumasok ng bahay nung ayaan sila ng kanyang lolo. Nang makaupo sila sa sofa, kaagad inilibot ni Kayla ang kanyang paningin sa loob ng bahay. Malawak ito. Kada bintana at pinto ay may nakasabit na walis dingding, ngunit nakabaliktad. Hindi lang iyon. May mga asin at bawang din ang nakalagay sa labas ng mga bintana at pinto. Pagpasensyahan nyo na at wala kaming silid na naihanda sa inyo. Biglaan din kasi ang pagdating ninyo. Di bale, bukas na bukas, ipapalinis ko ang 2 kwarto roon sa itaas. Sa ngayon, dito na muna kayo sa sala. Kasya naman kayo rito at may mga inihanda kaming kumot, banig at unan para sa inyo. Mahabang wika ng babaeng pinsan ni Felipe. Kaedad lamang nila ito. Okay lang Ara. Kumusta pala sila tita at tito? Tanong ni Felipe. Ngumiti lamang ng pilit ang dalaga bago yumuko at umalis. Nagkatinginan ang magkaibigan bago nagkibit balikat si Felipe. Pakaramdam niya kasi ay may kakaiba sa kilos ng kanyang kamag-anak. Kumain lamang sila at pagkatapos ay nagpahinga na. Pagkasapit ng hating gabi, tulog na ang lahat maliban sa 5 magkakaibigan na abala pa sa paglalaro ng barahang dala-dala nila. Hindi lamang sila nag-iingay ng masyado upang hindi sila makaistorbo sa iba nilang kamag-anak na natutulog na sa ganong oras. Felipe, ang word naman ng mga tao rito no? Kanina nung pagdating natin, lahat ng tao na daanan natin nakatingin sa atin. Mabuti na lang tinted yung van ninyo. Kung hindi, naku, makikita nila kung paano ko sila tarayan. Pagsisimula ni Vinis habang nagbabalasa na ng baraha. Kumalma ka nga, kahit kailan talaga pala away ka. Sabat naman ni Kayla. Tinarayan lamang siya ni Vinis at nagpatuloy na ito sa kanyang ginagawa.
Ganon talaga dito sa probinsya. Kapag galing ka sa lungsod, tingin nila sa'yo parang artista. Mga ignorante ba? Natatawang wika ni Felipe. Nagtawa na naman ang lahat nang bigla silang makarinig ng kalampag sa itaas ng bubong. Dali-dali namang itinago ng magkaibigan ng baraha bago humiga, sa pag-aakalang gawa iyon ng kamag-anak ni Felipe. Makalipas ang ilang minuto, sunod-sunod na kalampag ang kanilang narinig. May mga alulong na rin na masasabi mong hindi talaga nanggagaling sa aso o anumang ligaw na hayop. May mga kalusko sa paligid at mga kakaibang yapak sa labas ng bahay. Doon lamang napabangon ang magkakaibigan. Akmang lalabas na sana si Felipe at Joshua upang tignan ang nangyayari sa labas, nang bigla silang pinigilan ni Ara. Kasunod noon ang paglabas ng tiyo at lolo ni Felipe. Isinarado nilang maayos ang mga bintana at pintuan. Inayos din ng mga ito ang nakabaliktad na walis dingding. Anong nangyayari? Tanong ni Venus. Shh! Sagot lamang ni Ara at sininyasan sila na tumahimik. Pinapatay din ng dalaga ang kanilang mga telepono. Kaya walang nagawa ang magkaibigan kundi sundin lamang ito. Kinabukasan, halos walang tulog ang lima dahil inabot na ng 4:00 ng madaling araw ang ingay na iyon. Maski si Venus natulog is life, ay hindi rin nakatulog na mga oras na iyon. Oh, kumain na kayo habang mainit pa, saad ni Lola Ignacia at inilapag ang ulam na tuyo. Ano yan, tuyo? Diyos ko, hindi ako nag-uulam niyan, Felipe. Wala bang tosino, hotdog o bacon dito? Tanong ni Venus. Napailing naman ang lahat nang marinig ang kaartihan ng dalaga. Kumain ka na lang. Mamaya pupunta tayo sa bayan nila. Bibili tayo ng masarap na ulam, saad ni Felipe. Napabuntong hininga naman si Venus bago kinain ang nakahain sa mesa. Napatigil naman sa pagmuya si Kayla nang may maramdaman siyang kakaiba sa kanyang sikmura. Pagkaramdam niya ay nadudual siya na ewan. Kaya naman kaagad siyang tumayo at tumungo ng lababo upang isuka ang lahat ng kanyang kinain. Nang matapos siya, nagtaka ang dalaga dahil sa kakaibang tingin na ipinukol sa kanya ng kamag-anak ni Felipe. Tingin na animoy may kakaiba sa kanya. Iha, kailan ang huli mong regla? Mahinahon na tanong ni Lola Ignacia at lumapit sa kanya. Pinunasan naman ni Kayla ang kanyang labi bago siya sumagot. Hindi ko po tanda, Lola eh. Pero 2 buwan na pong hindi ako dinadatnan pala. Nauutal na sagot ni Kayla dahil sa kaba. Ano? Buntis ka? Tilay ng pagkagulat ni Venus, ngunit pinigilan siya ni Isaac. Napansin naman ni Felipe ang pagsimangot ng kanyang tiyo at tiya. Nagdabog pa ang mga ito bago umalis ng sala at lumabas ng bahay. Si Ara naman ay halata sa mukha ang pag-aalala nito na para bang may kinakatakutang mangyari. Pagkatapos ng kainan, kaagad na kinausap ni Lola Ignacia ang kanyang apong si Felipe. Dinala niya ito sa likod ng bahay kung saan makikita ang maliit na taniman o hardin ng matanda. Felipe, buntis ang kaibigan mo. Sana naman hindi na lang kayo pumunta rito kung buntis siya. Delikado sa bata. Pag-aalalang wika ng matanda. Hindi ko rin po alam, Lola. Ngayon lang din po namin nalaman yun, sagot ni Felipe. Mas mabuti pang umuwi na lang kayo, apo.
Delikado kasi rito eh, lalo na't buntis ang kaibigan mo. Saad ng matanda. Hindi na, walang uuwi. Isang boses ang biglang nagputol sa kanilang pag-uusap. Boses iyon ng kanyang lolo. Apo, dumito na muna kayo. Bukas ang piyesta rito sa amin. 2 araw din iyon. Huwag kayong mag-alala. Ligtas kayo rito sa pamamahay ko. Nakangiting saad ng matanda at tinapik pa sa balikat si Felipe. Tumango-tango naman ang binata. Napabuntong hininga na lamang si Lola Ignacia habang mapapansing may pag-aalala pa rin sa mukha nito. Kinahaponan, nagpa siyang 5 na magkakaibigan na maglakad-lakad upang hindi sila gaanong mabagot. Tapos na rin nilang pag-usapan ang tungkol kay Kayla. Napag-alaman nilang buntis ang kaibigan, ngunit hindi nito alam kung sino ang ama. Naku Kayla, malalagot ka talaga kay tita niyan. Pananakot ni Venus. Ngunit nananatiling tahimik ang dalaga at malalim ang iniisip. Habang naglalakad-lakad sila, isang grupo ng mga kabataan ang kanilang nakasalubong. May bitbit ang mga ito ng iba't ibang klaseng patalim na itinali nila sa dulo ng kawayan na dala-dala nila. Parang katulad sa mga katutubo. Hindi na lamang nila pinansin ito sa pag-aakalang isa lamang props ang mga ito sa gaganapin bukas sa piyesta. Nang makarating sila sa dating tambayan ni Felipe noon, napamangha sila sa tanawin dito. Tanaw na tanaw kasi ang malapit na dagat at ang araw na malapit nang lumubog. Ang ganda pala rito no? Tanong ni Joshua. Tumango naman si Felipe at ikwento na ito ay dating tambayan niya tuwing may gulo sa kanilang bahay. Buti na lang di mo naisipang tumalon dito no? Natatawang sabat naman ni Isaac. Paano ako tatalon? Puro basura yung nandyan noon. Kung tumalon ako hindi ako mamamatay. Mababalian lang ako ng buto. Paliwanag ni Felipe. Nagtawa na naman ang lahat, maliban kay Kayla na nakatanaw sa di kalayuan. Napansin naman ito kaagad ni Venus at sinundan ng tingin ng kaibigan. Ngunit kumunot noo lamang siya dahil wala naman siyang natatanaw na kakaiba. Ano yun? Tanong ni Venus nang makalapit sa inuupuan ni Kayla. May matandang nakatayo kanina roon. Nakaitim siya. Tapos nakatingin sa atin. Sambit ni Kayla. Nagkatingin na naman ang 4 nang marinig ito. Wala namang matanda roon Kay. Sabat ni Isaac. Nako, mas mabuting umuwi na lang tayo. Bawal tayong gabihin dito. Si Kayla, buntis. Paalala ni Felipe. Tumango-tango lamang ang magkaibigan at sumunod na lamang sa binata kahit ayaw pa ng mga itong umuwi. Habang naglalakad sila pauwi, napatigil ang magkaibigan nang matanaw nila si Ara na tumatakbo pa palapit sa kanila. Tila ba hinahabol ito ng kung ano. Kaya nang makalapit ang dalaga sa kanila, kaagad na tinanong ni Felipe ang pinsan. Ano bang nangyayari sa'yo? Tanong ni Felipe. Kahit inihingal si Ara, sinabi pa rin sa pinsan ang inutos sa kanya ng kanilang tiya at tiyo. Umuwi na kayo, bilisan ninyo. Saad ni Ara. Bakit ba? Nauutal na tanong ni Felipe. Basta, bilisan nyo na. Malapit nang magdilim bilis! Sigaw ni Ara. Walang nagawa ang magkaibigan kundi ang sumunod sa dalaga. Tumakbo rin sila kasabay ni Ara. Tinaak nila ang masikip na daan hanggang sa makarating sila sa ligtas na harap ng bahay ng lola ni Felipe. Diyos ko, ano ka ba naman? Panira ka talaga ng ganda ko. Ang bibilis niyong tumakbo.
Maarting wika ni Venus. Hali kayo, kaila po, halika na. Pumasok na kayo. Pagmamadali ni Lola Ignacia sa magkakaibigan. Dali-dali naman silang pumasok. Nang makapasok sila, isinara kaagad ng tiyo ni Felipe ang pintuan bago sila pinagsabihan. Kabago-bago niyo sa lugar na to. Gagala kayo nang hindi nagpapaalam sa amin. Paano kung may mangyaring masama sa inyo roon? Buntis pa ang kaibigan ninyo. At ikaw, Felipe, huwag mong ihalin tulad dati. Sa ngayon, ang lugar namin. Delikado na ngayon. Sigaw ng lalaki sa kanila. Hindi naman nakaimik si Felipe. Noon niya lang kasi nakita kung paano magalit ang kanyang tiyo. Ignacio, hayaan mo ng pamangkin mo. Hindi pa nila alam ang nangyayari rito sa lugar natin. Pagtitigil ni Lola Ignacia. Hindi na eh. Ayoko nang may mawala pa sa pamilya natin. Ayoko nang maulit pa ang nangyayari noon. Kaya nga pinadala natin to siya kay ate, hindi ba? Galit na pangangatwira ng tiyo. Pasensya na po, tiyo. Paghingi ng tawad ni Felipe. Hindi naman kaagad siya pinansin ng lalaki at kaagad itong umalis. Pagsapit ng gabi, lahat ay tulog na, maliban sa 5 magkakaibigan at kay Ara. Sa sala pa rin sila natutulog nun dahil hindi pa nakapunta ang taong maglilinis ng 2 silid. Grabe naman magalit yung tito mo. Parang may malaking kasalanan tayong ginawa. Reklamo ni Venus. Kaya nga grabe kung makapagsalita. Sabat naman ni Isaac. Hindi naman umimik si Felipe. Bagkus ay tumingin siya kay Ara na handang magsalita. Ganon lang talaga si tito kasi delikado rito sa lugar namin. Pinamumugaran na kasi ito ng mga nilalang na kampo ng kadiliman na tinatawag silang wakwak. Ang layunin nila ay kainin at ubusin ang mga tao rito. Kaya dito sa amin, may ipinagbabawal na oras. Pagpatak ng 7:00 ng gabi, dapat nasa loob na kayo ng pamamahay. Walang lalabas, walang gagala at walang mag-iingay. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nasa paligid lang sila natin. Mahabang paliwanag ni Ara. Nagkatingin na naman ang 5 habang nagtataka sa pinagsasabi ng dalaga. Ngunit si Ara, hindi siya nagpatinag. Nagsalita ulit siya. Hindi niya pinansin ang mga titig at pagdududa ng 5 magkakaibigan. Naalala mo ba, Felipe, na kinausap ka ni Lola Ignacia tungkol sa pagbubuntis ng kaibigan mong yan? Kaya niya kayo pinapauwi para hindi siya mabiktima ng mga aswang. Lalo na't may sanggol sa sinapupunan niya. Mabango kasi yan sa mga aswang. Tiyak kasing siya ang tatargetin ng mga ito. Dugtong ni Ara. Nakaramdam naman ng takot si Kayla sa narinig. Pagkaramdam niya, anumang oras ay mawawala sila ng kanyang anak sa mundong ibabaw dahil sa nangyayari. Pinigilan ako ni Lolo kaya hindi kami nakauwi kanina hanggat hindi pa namin natatapos ang piyesta rito. Pangangatwira ni Felipe. May punto ang lolo. Dito kasi kapag ang bisita umalis ng hindi pa tapos o ginaganap ang kaganapan, malas yan dito sa amin. Pero wag din kayong magtitiwala kay lolo. Makahulugang saad ni Ara bago siya tuluyang umalis na. Ginapangan ng takot ang magkakaibigan sa mga sinasabi ni Ara. Maya-maya pa, biglang pumasok ang tiya ni Felipe. Dala nito ang itim na tela. Eto, itakip mo yan sa tiyan mo, iha. Felipe, ikaw ha. Pagkatapos ng piyesta, umalis na kayo rito at huwag nang babalik. Naiintindihan mo ba? Giit ng tiya bago ito umalis. Kinabukasan, habang nag-aalmusal ang lahat,
Tumungo sa likod bahay si Felipe. Nandoon kasi si Ara. Nagwawalis at naglilinis dahil ito ang gawain niya tuwing umaga. Nang makita ni Felipe si Ara, kaagad niyang hinawakan ang braso nito na siyang ikinagulat ng dalaga. Sabihin mo nga sa akin, ano ba talagang nangyayari rito? Nagugulahang tanong ni Felipe. Kagabi kasi hindi siya makatulog sa kakaisip tungkol sa nangyayari rito. Yung mga magulang ni Ara, bigla na lamang naglaho at hindi niya alam ang dahilan kung ano. Nung tinanong niya ang dalaga, hindi man lang nito sinagot ang tanong niya. Isa pa, kakaiba ang kilos ng tiya at tiyo niya, lalo na ang kanyang lolo, na tuwing hating gabi, nahuhuli niyang umaalis ng bahay at nag-uusap pa ito ng pasekreto, yung bang parang bulungan lang. Nasabi ko na sa'yo kagabi, Felipe. Sundin niyo na lang ang habilin ni tiya. Pagkatapos ng piyesta, umalis na kayo rito at huwag nang babalik pa. Madiin na sagot ni Ara at binawi ang kanyang braso. Ara, pinsan kita. Kilala kita. Kilala ko kayo. Alam kong hindi lang sa lugar na to ang may mali. Maski sa pamilya natin, meron. Pag-iit ni Felipe. Napabuntong hininga si Ara at kaagad na hinatak ang binata sa isang maliit na butas. Kasya lamang ito sa isang tao. Doon sila dumaan at lumabas sila sa isang masukal na kagubatan. Ayon kay Ara, siya lamang ang nakakaalam nito sa kanilang pamilya. Naglakad sila saglit hanggang sa narating nila ang 3 puntod. Nakaukit doon ang pangalan ng mga magulang ni Ara at ang isa nitong kapatid. Ano yan? Nauutal na tanong ni Felipe. Wala na ang pamilya ko. Alam mo kung sino ang may gawa? Tanong ni Ara. Hindi nakasagot si Felipe. Si Lolo. Siya ang may gawa nito. Si Lolo ang tunay na panganib sa pamilya natin. Revelasyon na sagot ni Ara. Halos humiwalay ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Nang malaman niya ang revelasyon na iyon, hindi siya makapaniwala. At pagkatapos nito, iminulat ni Felipe ang kanyang mga mata. Hingal na hingal siya at tagaktak ang pawis sa kanyang noo. At sakto naman na nagising din si Isaac, nakatabi lang niyang natutulog. Ano? Ayos ka lang? Bakit? Bigla kang bumangon at sumigaw dyan? Tanong ni Isaac kay Felipe. Tumango naman ang sapilitan ng binata at hindi makapagsalita. Pagkatapos nilang ligpitin ang higaan, sakto naman ang paglabas ni Ara sa kusina, dala ang mga pagkain. Inaya na sila nito na kumain. Susunod na raw ang tiyo, tiya at lola Ignacia ni Felipe. Sila na lang daw muna ang kakain. Habang kumakain, hindi mawala ang tingin ni Felipe sa kanyang pinsan. Pagkaramdam niya kasi, totoo yung panaginip na yon. Ngunit kung hindi, ano kaya ang ibig sabihin nun? Kinahaponan habang may ginagawa ang lahat, palihim na lumabas mag-isa si Kayla upang magpahangin. Hindi kasi siya pinapayagan ng kanyang mga kaibigan na lumabas, sapagkat naniniwala ang mga ito na baka si Kayla ang unang mabiktima sa kanilang grupo. Habang naglalakad-lakad, napansin ng dalaga ang mga kapitbahay na naghahanda. Tinanong niya ang mga ito kung ano ang pinaghandaan at doon lamang nalaman ng dalaga na mamaya na pala gaganapin ang piyesta. Bago mag-alas 7 dapat tapos na ang kaganapan. Samantalang pagkatapos ni Venus na maligo upang tanungin sana kung saan nilagay ng dalaga ang kanyang mga damit. Ngunit nang mapansin niyang nawawala si Kayla, doon niya lamang ito sinabi kay Felipe. Kaagad naman nilang hinanap ang kaibigan. Ngunit maski ang kanilang kapitbahay ay hindi alam kung saan nagpunta ang dalaga. Nandito lang yun siya kanina. Nagtanong pa nga siya sa amin kung ano ang pinaghandaan namin eh. Tapos ayun,
Umalis na siya pagkatapos. Saad ng isang kapitbahay. Napasapo na lamang sa noo si Felipe at ipinagpatuloy na lang ang paghahanap sa dalaga. Sumapit ang 6:00, lahat ng mga tao ay nagliligpit na upang pumasok sa kanilang mga tahanan. Ngunit si Kayla, hindi pa rin nakikita. Paano na to? Mag-alas 7 na. Umuwi na tayo. Natatarantang saad ni Venus. Hindi pwede. Hanapin muna natin si Kayla. Sambit naman ni Felipe. Huwag kang makasarili, Venus. Tara na. Sabat ni Joshua. Sa kabilang banda naman, nag-aalala naman si Lola Ignacia habang nakatingin sa labas ng kanilang bahay. Hindi pa kasi dumarating ang kanyang apo at ang mga kaibigan nito na siyang ikinatatakot niya. Alam niyang darating ang panahon na to, ngunit wala siyang nagawa upang pigilan ito. Lola, isarado na ho natin ang pinto. Sambit ni Ara. Si Felipe pa. Ang apo ko pa. Pag-aalalang wika ng matanda. Nay, sinubukan na natin silang pigilan. Pero wala eh. Hindi sila nakinig. Isarado na natin yung pinto. Si Lolo na lang ang bahala sa kanila. Makahulog ang wika ni Tio. Samantala, umabot na ang magkakaibigan sa gitna ng kagubatan, ngunit hindi pa rin nila nakikita si Kayla. Mag-alas 7 na at gustong-gusto na nilang bumalik, ngunit hindi nila ito magagawa hanggat hindi nila kasama si Kayla. Habang nasa kalagitnaan sila ng paghahanap, sunod-sunod na alulong ang kanilang narinig. Nagdikit-dikit ang apat upang pakiramdaman ang nangyayari sa paligid. May kaluskos, mga yabag na tila tumatakbo, tunog na mga pakpak at iba pa. Gusto ko nang umuwi, guys. Mangiyak-ngiyak na wika ni Venus. Maya-maya pa, isang malaking aso ang biglang umatake sa kanila. Naitumba nito si Joshua at Isaac, samantalang si Venus naman ay nataranta. Sumigaw siya at tumakbo sa ibang direksyon. Si Felipe naman ay kumuha ng malaking sanga ng puno at ipinukol iyon sa malaking aso. Nagsisigaw naman ito bago tumakbo papalayo. Si Venus, asaan? Sigaw ni Isaac. Doon lamang natauhan si Felipe. Sinundan niya ang tinakbuhang direksyon ni Venus, samantalang ang dalaga naman ay umiiyak habang tumatakbo nang hindi alam ang direksyon. Sa kanyang pagtakbo, natagpuan niya ang isang kubo na maraming nakasinding kandila. Sa kabila nito, may parang 5 nilalang na nagbabantay. Napansin naman ni Venus ang pamilyar na kwintas sa kanyang paanan. Yun ang kwintas na binili ni Kayla sa matanda bago sila tumungo ng antike. Nang makuha niya ang kwintas, 2 mga kamay ang nagtakip ng bibig niya. Hindi niya magawang sumigaw dahil sa sobrang higpit ng pagkakatakip nito sa kanya. Shh! Huwag kang maingay. Ako to, si Felipe. Bulong ng binata. Doon lamang nakampante si Venus at tinanggal ang kamay ng binata. Si Kayla, nandyan. Saad na bulong nito niya kay Felipe. Kaagad namang sinilip ng binata ang nangyayari. Doon niya napansin ang isang pamilyar na figurang nakatalikod ang gawi sa kanila. Nang humarap ang naturang figura, doon niya napagtanto na ito ay walang iba kundi ang kanyang lolo. Hawak-hawak nito ang isang lamang loob at sarap na sarap itong nilalamutak ng nilalang. Nanginginig ang mga tuhod ni Felipe. Hindi niya magawang makasigaw o makatakbo sa kanyang nasaksihan. Napatingin naman ulit kaagad si Venus sa kinagawian ng mga nilalang. Hanggang napasigaw lamang siya nang ilabas ng matandang aswang ang ulo ni Kayla. Oo, hindi nito napigilan ang takot. Naalarto naman ang mga nilalang at kaagad na natunton ang kanilang pinagtataguan.
Walang nagawa si Felipe kundi ang tumayo at hatakin papalayo si Venus. Tumakbo sila ng tumakbo hanggang sa marating nila ang parte muli ng napakasukal na kagubatan kung saan siya dinala ni Ara sa panaginip niya. Pumasok ang dalawa roon at muling tumakbo hanggang sa marating nila ang 3 puntod na pagmamay-ari ng pamilya ni Ara. Doon na pagtanto ni Felipe na totoo ang ipinapahiwatig ni Ara sa kanyang panaginip. Totoo pala na ang kanyang lolo ang panganib sa kanilang pamilya. Felipe, umalis na tayo rito. Tumawag tayo ng saklolo. Si Kayla, nakita ko, hawak ng lolo mo yung ulo niya. Patay na si Kayla. Wika ni Venus habang umiiyak. Hindi naman makagalaw si Felipe dahil sa nangyayari at sa kanyang nalaman. Pagkaramdam niya, ipinadala siya ng Diyos upang tapusin ang kasamaan ng kanyang lolo. Felipe, saan ka pupunta? Tanong ni Venus nang mapansin niyang bumabalik sa direksyon na tinakbuhan nila ang binata. Tumigil sa paglalakad si Felipe at lumingon sa dalaga. Dala ang galit at panghihimutok. Tatapusin ko ang kasamaang bumabalot dito sa lugar na to. Makahulog ang wika niya at dali-daling tumakbo. Sumunod naman si Venus. Sa kanilang pagtakbo, narinig nila ang pamilyar na sigaw ni Isaac at Joshua. Muli silang bumalik sa dalawa at doon naabutan nilang nakikipaglaban ang mga ito sa mga nilalang na may nakakatakot na mukha. Felipe, tulungan mo naman kami. Sigaw ni Joshua. Oo nga, leche, munti ka na nilang kagatin yung pututoy ko. Naiiyak naman ni sigaw ni Isaac. Baka bakla yung ano na yun, aswang. Dali-daling kumuha ng malaking bato si Felipe at malakas na hinampas sa ulo ng isa sa mga aswang na umatake sa kanyang kaibigan. Samantalang si Venus naman ay nanginginig na kinuha ang kanyang pabango sa kanyang maliit na bag. Isaac, akin na ang lighter sa bulsa mo. Sigaw ni Venus. Kumunot noon naman ang binata. Ako, tigil-tigilan mo ha. Nakikipaglaban na kami rito para mabuhay. Tapos ikaw, manghihingi lang ng lighter. Sigaw naman ng binata. Dalian mo, akin na. Huwag na maraming satsat. Sigaw ni Venus. Doon lamang nataranta si Isaac at kaagad na inihagi sa dalaga ang lighter. Nang mapulot ito ni Venus, kaagad niyang sinabuyan ng pabango ang mga aswang. Lahat sila bumaling ang atensyon kay Venus at unti-unti nila itong nilapitan. Kahit kailan talaga ang tanga ng kaibigan natin. Akalain mo yun? Aswang yan ha. Tapos sinabuyan niya ng pabango. Ede, mabaho pa rin yan. Reklamo ni Isaac. Hindi nagpatinag si Venus nang mapagtanto niyang nakalapit na ang mga nilalang. Doon niya pinaandar ang lighter at binitawan. Mabilis na kumalat ang apoy at sinundan nito ang pabangong itinapon ni Venus sa mga nilalang. Doon din, unti-unting nasunog ang mga ito habang tumatakas papalayo. Nakakuha kaagad ng pagkakataon ang magkaibigan na tumakbo. Ngunit imbis na umuwi, dumiretso sila sa kubo kung saan nila nakita ang lolo ni Felipe. Nang makarating sila roon, 5 nilalang ang humarang kaagad sa kanila. Mabilis nila itong naipatumba gamit ang kanilang mga baong patalim, katulad ng gunting, tinidor, at maliit na kutsilyo. Simple lang ang ginawa nila. Tinarget nila ang mga mata ng nilalang upang hindi makita ng mga ito ang kanilang pag-atake. Bilib talaga ako sa inyo. Pero anong magagawa nyo kung balat na lang ng kaibigan nyo ang natira rito? Saad ng matanda at ipinakita ang balat ni Kayla. Doon naman napahawak sa bibig si Venus na halos masuka. Samantalang ang 3 lalaki naman ay masamang nakatingin sa matanda.
Hindi ko akalain na totoo ang sinasabi ng pinsan ko. Ikaw talagang panganib sa pamilya natin, Lo. Huwag kang mag-alala, Apo. Magsasama na rin naman kayo ng kaibigan ninyo sa impyerno. Makahulog ang saad ng matanda. Doon, unti-unting lumabas ang lahat ng mga aswang na alipin ng kanyang lolo. Pinapalibutan sila ng mga ito. Galit na galit at gusto na silang kainin. Kami ba talaga o kayo? Sarkastikong tanong ni Felipe. Doon lamang napansin ng tatlo na kumakalat ang apoy na galing doon sa mga nilalang na nasusunog. Mabilis lamang kumalat ang mga ito sa kagubatan at malapit nang pumunta sa direksyon nila. Kaagad namang binato ni Felipe ang matanda ng kutsilyo at saktong tumama ito sa noo. Doon nagsialarto ang mga aswang at akmang aatakihin na sila nang biglang tumakbo sa ibang direksyon ang apat na magkakaibigan. Sa kanilang pagtakbo, ganon din ang mabilisang pagkalat ng apoy. Sinundan din sila ng mga aswang, ngunit sa kasamaang palad, hindi nakaabot ang mga ito dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy sa kagubatan. Lumabas naman ang lahat ng tao sa lugar ni na Lola Ignacia nang mapansin nilang nasusunog ang kagubatan kung saan naninirahan ang mga aswang. Halos nagumiyaw sila sa tuwa dahil sa wakas, dumating na rin ang kanilang pinapangarap. Lola, hindi ako naniniwalang aksidente ito. Wika ni Ara. Anong ibig mong sabihin, Apo? Tanong naman ng matanda. Tinuro ni Ara ang apat na figurang papalapit sa kanila. Iyon ay pagmamay-ari ni na Felipe, Vinis, Isaac at Joshua. Kinabukasan naman, masaya ang baryo sa pagdiriwang dahil sa wakas, wala nang pagbabawal na oras ang kanilang lugar. Malaya na silang kumilos tuwing gabi at hindi na mag-aalala sa aswang na gumagambala sa kanilang lugar. Habang naghahanda ang lahat sa huling araw ng piyesta, nakangiti namang nakatingin si Vinis sa bintana habang hawak-hawak ang kwintas ni Kayla. Humarap siya sa salamin at sinuot ito. Nabigyan na ng hustisya ang pagkamatay mo. Nakangiting wika ng dalaga. Pumasok naman si Felipe, Isaac at Joshua sa silid upang yakapin si Vinis. Paano kung hanapin si Kayla ng kanyang mga magulang sa atin? Tanong ni Isaac. Sasabihin natin ang nangyari. Ikukwento natin sa kanila ang nangyari rito. Wala tayong itatago dahil malinis naman ang konsyensya natin. Saad ni Felipe. Muling nagyakapan ng magkaibigan habang mangiyak-ngiyak na nakatingin sa salamin. Hindi nila alam na mangyayari pala ito sa kanila at magiging parte pa ng kanilang nakaraan. Hanggang dito na lang ang kwento na to. Dahil may nakasulat na wakas. Huwag kalimutan ulit magpandesal.